Spare TV Hello mga kapars, mga ka-viewers Pinibagong gabi, pinibagong vlog na naman tayo Welcome back to my channel At kapag bago ka pa sa channel na to Please don't forget to subscribe And click the notification bell Para mag-notify ka kapag may bago akong video Nga-upload So ang isi-share ko ngayon sa inyo guys ay tungkol sa iba't ibang size ng iyong panbelt ng iyong sasakyan no so ang brand na itatakol natin ngayon guys is yung Bando at saka Mitsubishi no Mitsubishi pala guys Mitsubishi na brand okay which is yung meron siyang ngipin o meron siyang teeth with teeth no kasi yung panbelt guys meron siyang walang ipin meron ding mayroong ipin okay so ang una kong i-share sa inyo guys yung size na 9.5 no gaano ba kalaki ito guys ganito ito ang size niya guys is 9.5 by 800 ang ibig sabihin yung 9.5 yung lapad niya so 9.5 mm no so yung sa dulo naman yun yung haba niya okay so para malalaman mo na tama talaga yung sukat na yung pan belt guys Careful guys kasi pag sa ibang brand guys hindi pare-parehas kapag sa Bando guys standard size lang siya. Okay, pag sinabing nine pin by 800, 'yon talaga ang standard size ng Bando. So, believe ako sa Bando at sa Mitsubishi guys, yung sukat nila magkaparehas lang. Hindi kagaya sa ibang pan belt, kailangan mong uh, dalhin yung sample talaga guys. Take note guys kapag Bando at sa Mitsubishi guys, uh, standard size lang talaga siya. Okay? So ang next na size guys is yung A type. So ibig sabihin yung may tinatawag na A ito yung sample ko guys papakita ko sa inyo. Ito ay ang size niya is A41. So ang lapad niya guys, ang lapad ng panbelt na to is 13mm guys. 13mm. Yan. Okay? Dito pala 13mm yung lapad niya. Yung lapad niya dito dito 13mm yan. Mula dito hanggang dito 13 mm. So paano mo malalaman na tama yung sukat na bibilihin mo guys? Pag tinanggal mo yung pan belt mo sa yung sasakyan, makikita mo yon kapag bando guys. Dito guys, kapag sa bando guys, ang makikita mo dito ka lang tumingin sa apat na numero na to. No? Ito sa gitna guys, may technique dito guys para hindi ka mahirapan na tama talaga yung bibilihin mo dito ka lang magbasi sa gitna. Sa dalawang numero diyan sa gitna, di ba? 3, 4, 2, 0. Ibig sabihin guys, dito ka tumingin sa dalawa, yung 4 at saka 2. Ang gagawin mo guys, babawasan mo lang to ng isa, di ba? Kung makikita mo yan, uh, 42. So minus 1 is 41. Kaya yung size niya guys, is A41. So yan yung technique. Karamihan kasi sa mga parchment din, mayroon din hindi nakakalam nito. Kaya sinishare ko rin. At para din to sa mga may-ari ng sasakyan para pag makita nila yung kanyang panbelt kahit nakakabit pa doon tapos may numero na makikita nila. So makikita nila ito at least meron na kayong idea guys kung anong size ang iyong panbelt na bibilhin. Okay guys sa Mitsubishi naman guys ang number na to same lang sila yung lapad nito is 13mm kapag sa Mitsubishi. Kaso lang guys sa Mitsubishi sa Mitsubishi brand guys, pasensya na kasi nabubulol naman ako. Yung 3 na to guys, 6 sa Mitsubishi. Okay. But take note guys, sa Mitsubishi ganin ganon pa rin guys ang size na iyong tatandaan para sigurado ka sa size na bibilhin mo. Dito ka pa rin tumingin sa gitna. Ang kung anong style dito sa bando na brand, ganon din yung style ng Mitsubishi na brand. Ang kaibahan lang guys, ang kanyang part number dito is ah uh, mayroon siyang litra dito sa bando kasi R RPF no. Wala kasi akong Mitsubishi guys. Pero ang kanyang numero kung makikita mo sa Mitsubishi brand, ah uh, may nakasulat do na REC so meaning REC uh, MF. Nakasulat dito kapag Mitsubishi 6420. Ang ibig sabihin guys, tingin ka sa gitna, So, minusan mo ng, bawasan ng isa, 41 na yon So, ang ibig sabihin, uh, A41 ng Mitsubishi is 6 yung pinakaunang numero. Okay? So, sana may natutunan ka guys. So, ang size din nun is A41. Okay, sa Mitsubishi. Now, ngayon guys, ang ituturo ko rin sa inyo guys, tungkol sa B-type naman. Ang ibig sabihin, yung mas malapad. No? Kagaya sa mga isusu yung alternator belt nyan, sa KL3, yung single pulley is malapad yung belt nya. So, halimbawa nito guys, ito yung B37. Paano mo titingnan na tama yung sukat na bibilhin mo kapag mayroon kang sample sa iyong sasakyan na which is kung mayroon pa siyang numero guys. Mas madali mong tingnan. No? Dito ka lang titingin guys. Ito. Kung makikita mo dyan, itong apat na numero pa rin ito yung apat na numero so ibig sabihin guys uh, yung 17 na to 17 yun yung lapad ng iyong panbelt, belt no 17 so ibig sabihin B type siya so bravo bravo das so dito mo titingnan sa gitna sa gitna pa rin guys itong numero na to guys makikita mo yan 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 ang numero na yan guys makikita mo dyan kapag bando ang brand 5390 no so base ka dito pupunta ka dito sa dalawang numero sa gitna yan yung dalawa na yan so 39 yan kapag sa bando guys take note guys kapag bando kapag bando brand yung inyong panbelt belt guys itong dalawang numero sa gitna guys itong dalawang numero yung 39 na yan guys ah uh, bawasan mo ng dalawa yon na yung tamang size ng iyong panbelt, ibig sabihin ah uh, B 37 yung kanyang size, no? So, B37 guys, again, B37 ang tamang sukat nito, 5390. Kung gusto mong, halimbawa, yung ibang sukat naman, basta basihan mo lang yung dito sa gitna. Kung halimbawa, uh, B36 yung sukat na kailangan mo. So, ibig sabihin, yung numero dito sa gitna is uh, 30 38, no? 38. So, 38. So, bawasan ng dalawa. So, 36 siya. 5, 3, 8, 0 kapag B36 ang bibilhin mo. ganoon Basta tingnan nyo lang lagi, guys. Yung pinakagitna na numero. Ito. Kapag B type, kapag B or 5 yung nauna dito, ibig sabihin malapad na belt at 17 dito. Ibig sabihin is B dash 37. Kagaya nito. 39 minus 2 equals 37. Ito yung pinaka madaling tingnan guys no para din sa mga parts man na hindi rin nila alam uh, kasi ito alam ko noon pa no uh, doon din sa Mitsubishi guys kung makikita mo sa Mitsubishi na brand guys ang Mitsubishi na brand iba yung number dito pero same lang yung sukat si 17mm yung lapad okay kaso ang numero dito na una sa Mitsubishi is 8 Halimbawa, 8390, ibig sabihin, uh, ang kaibahan guys, kapag sa Mitsubishi guys, kahit B-type siya guys, minus 1 lang siya. Kapag Mitsubishi na brand guys, uh, ito sa gitna, kahit B-type siya, uh, minus 1 lang. Ibig sabihin, itong uh, 8, eh, pagpalagay natin guys, assuming tayo na Mitsubishi ito, so ang number nito is 88390. Basi ka na gitna, minus 1 lang yon kapag sa Mitsubishi. No? Uh, yan ang pagtingin na para tama talaga yung bibilhin mo. Take note guys, Bando at sa Mitsubishi, yan ang pinakamadaling tingnan na tama yung sukat na bibilhin mo. Halimbawa guys, meron kasing mga puwin 5 yung pan no? So halimbawa, pagpalagay natin, ito 5390, kapag puwin 5 yung pan mo, or B37.5. Yung dulo nito guys, hindi to 0, 5 to siya. Ibig sabihin, 5395 yan ay B37.5 ang size niyan. Okay? Kapag sa Mitsubishi namin, naman guys, kapag sa Mitsubishi mo titingnan ang part number dito is 8390. So, ibig sabihin noon is B38, no, B38 sa Mitsubishi kasi minus 1 lang siya. Kapag 0.5 naman guys, ang dulo is nine uh, 8395. Okay. Kapag ang dulo nitong apat na numero na to is 5, ibig sabihin point, may 0.5 yan. Pero dito ka rin babasi sa gitna. Okay. Kapag sa bando guys, minus 2 kaagad sa dalawang numero dito sa gitna. Kapag sa Mitsubishi guys, minus 1 lang. Ma A man siya or ma B. Okay. So, yun na lang guys sana uh, Simple lang yung tinuturo ko sa inyo Pero malaking bagay ito guys Kapag nalalaman mo uh, Kagaya namin mga partsman Kapag may mga sample yung kanyang pan belt Na may numero pa Dito kami titingin guys no? Ito yung pinaka technique Para madali mong makuha yung tamang sukat Ng iyong pan belt uh, Lalong lalo na kapag nakakabit pa to Doon sa alternator mo uh, Kapag pinaikot yung engine May kita mo yung numero yun lang ang the best mong gawin no makikita mo doon yung part number na yun tandaan nyo guys Ah. Uh, mas madaling Ah. Uh, mas madali mong malaman na yun ang tamang sukat ng iyong pan belt no so take note guys Ah. Uh, sa Mitsubishi lang yon at saka bando no sa bando guys kapag i-type tingnan mo yung dalawang numero sa gitna yung apat na numero minus one ka lang kapag i-type no then Kapag sa B type naman guys, sa bando, yung dalawang numero doon sa gitna guys, take note, kapag B type, no, kapag boy type, no, so B type. Ang dalawang numero doon sa gitna guys, minusan mo ng dalawang, uh, minus 2 siya, no, bawasan mo ng dalawa kapag bando, okay. Kapag doon sa Mitsubishi guys, mayroon pala akong sample na ibang brand to guys, uh, Asuki to. Pero yung sukat pala niya, parihas pala na Mitsubishi. No, may, ito, papakita ko lang sa inyo guys para may idea kayo. Ganito yung uh, part number sa Mitsubishi guys. Uh, RECMF-6440. Ang ibig sabihin guys, ting, tingin ka ulit dito sa gitna, yung numero na to is 44. Minus 1 kanito No, ibig sabihin is A43 yung sukat ng fan belt na to. So, dito ka lang magbasi guys kapag Mitsubishi or Bando yung iyong pan Kapag sa gates guys, iba yun. ah uh, Bando at saka Mitsubishi lang ang tinaturo ko sa inyo. Kasi standard talaga ang sukat nito. No? Kapag ang kaibahan sa Mitsubishi guys, again, kapag B-type na guys, minus 1 pa rin. Hindi kagaya sa Bando na kapag B-type is minus 2 na siya. So, dito ka lang. Huwag kalimutan guys dito lang kayo titingin sa apat na numero na to. Huwag kayong tumingin doon sa dulo dahil mahihirapan ka doon. Dito lang, hindi mo na kailangan gumamit ng uh, steel tape or tape measure. Kita mo na agad kung anong sukat niya. Okay? So, proven and tested na to guys sa amin, sa akin. no Kasi yung iba hindi nakakaalam. May, mayroon akong natuturoan nito ng mga kasamahan ko dati sa auto parts na hindi pala nila alam yon no pero Tinuturo ko sa kanila so nagiging madali na lang para sa kanila guys no so sana may natutunan kayo guys at kapag mayroon kang natutunan at hindi ka pa nakapag-subscribe sa bidyong to please don't forget to subscribe at pakihi paki-hit na rin, na rin guys yung notification bell para mag-notify ka kapag may bago akong bidyong i-upload so maraming salamat once again this is Nestor Godin ang nagsasabing Iba ka pag may alam god bless ting lahat bye bye